natin, kuya. This is Teens from The Budgetarian, and for today's vlog ay tuturo ko naman sa inyo kung paano nga ba mag-print ng mga waybills kapag ang meron lang printer sa inyo ay yung mga usual na printer lang natin sa bahay katulad nito. Kaya naman, ang meron lang ay yung mga computer shop na malapit sa mga bahay nyo. At dahil nga bago pa lang kayo as an online seller, ay wala pa kayong masyadong puhunan pambili ng mga Waybill thermal printer katulad nito. So ngayon, itatry natin gumawa ng Waybill gamit yung mga yan sa matipid na paraan. Let's watch this! Para makapag-print ng ating mga waybills ay kailangan natin pumunta sa Shopee Seller Center. At dito, kailangan nating mag-login ng ating mga Shopee shop. Pupunta tayo sa My Shipment at kailangan mo natin mag-arrange ng pick-up ng mga orders natin. So, katulad nito, just for example, confirm. And kapag na-arrange natin yung mga for pick-up natin, ay pupunta naman tayo sa mass ship. And then go to generate documents. So, meron siyang for Ninja Band, merong pang JNT. So, pipili tayo kung anong couriers yung gusto natin. So, i-click lang natin lahat ng mga ipiprint nating waybills. Meron siyang pick list, meron ding air waybill. So, kailangan natin yung air waybill at i-generate lang natin siya. So, as you can see, na-generate na natin yung mga waybills na kailangan nating i-print. So, in my case, hindi ko muna piniprint ng diretso yung document para makasave ako ng paper. Pipindutin ko yung print screen doon sa keyboard at ipipaste ko muna siya doon sa Paint. Again, pindutin natin yung sa keyboard natin yung print screen at i-paste natin dito sa ating Paint. Then, we need to cut and then just copy. Right after that, pupunta naman tayo ngayon sa ating Word para dun i-paste yung mga print screen natin. So, liitan lang natin yung size para magkasya yung 4 na waybills sa isang bond paper. So, nasa sa inyo yan kung gaano kalaki nyo gusto. Ang mahalaga kasi dyan, yung QR code at saka yung barcodes. Kailangan visible sila. So, let's just repeat the steps. I-print screen lang natin yung ating mga waybills. I-edit natin sa Paint, and then, i-copy natin papunta ulit ng Word. So, dito, para mailagay ko sa kabilang side yung isang waybill, ay pupunta lang ako sa Layout, pupunta ako sa columns. And then, let's just select 2 columns. And now, we can able to customize or resize the size of our waybills.
So dito nakita nyo, pinagkasya ko yung 4 na waybills sa iisang band paper. Para tipid, diba? And once na matapos na tayo mag-copy and paste, pwede na tayong mag-print. Kuya, pa-print po ako number 6. Pa-out na din po. Dito ko ipi-place yung waybill para hindi siya basta-basta mabubuksan. I also use clear packaging tape para kapag sakaling umulan ay hindi mababasa yung mga waybills natin. And that's it. Palike naman mga ate and kuya and mag-subscribe na din kayo, okay? Bye!